Hello, magandang umaga po. Katatapos ko lang po magdilig ng halaman dito sa taas ng bahay namin po. Ngayon po, quick view muna tayo sa mga halaman namin dito sa taas ng bahay, sa balcony po. Ayan po, yung magkaiba-ibang kulay ng halaman. Ayan. Tapos ayun po yung sa taas, mga hanging plant po. Ayan. Ayan po. Ayan. Saka ito po yung mama kong pinakamaganda po. Ayan. Ayan po. Mga iba. Ito maganda to. Kaso malapit na siyang mamatay. Yung mga bulaklak niya maganda. Ayan po. Ito anthurium to. Ayan po. Ito maganda. Malaki na siya. Ayan. Ito yung million, wala pang bulaklak. Maganda to. Matagal mamatay yung bulaklak niya. Ayan. Katapos ko, dito lang yan sa taas ng bahay namin sa balcony. Ayan pa. Ito may bulaklak na yun. Oh. Ayan. Yun. Tapos yung mga hanging plant niya. Ayun sa taas yung hanging plant niya. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.